Okay, welcome to my vlog again. Yan, magbibiyahe kami pupuntang Iriga. Kasama ang classmate ko, si Angelo. And this will be my first time going to Iriga. So, hope you enjoy my vlog. Sikat daw dito sa Iriga. And this is the cucumber drink. Yan, so nakubos ko na yung burger. So, masarap yung burger dito sa Maylis. And now, ayun, almost ubos na rin yung cucumber juice. Masarap din siya. Sutherland, capital yan. Ah. Hindi, yung bus, hindi ba? Ayun.
convention pala. Magkano siya? Yan, dito kami sa CWC. Yan. Init pa, it's just 4:24. Pakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng CWC. So that's it with my vlog today. So, ayan. So, we went to Iriga, tapos ngayon, CWC. And I'll see you on my